Wala kang silbi, Isabel. Ano bang nagagawa mo, ha? Ni kapatid mo? Hindi mo kayang bantayan ng maayos. Tay, tama na po. Pakiusap po, wag na si Tina. Hindi na po siya mauulit. Ako na lang po pagalitan nyo. Ako na lang po, Tay! Tina, sandali lang. Tay, maawa na kayo. Pakiusap. Siguro kung naging mas mabuting ate ka, kung hindi ka tamad at duwag, hindi sana umabot sa ganito. Good morning po, ma'am. Opo, wala po akong mabigat na assignments ngayon. Sige po. Akit po ako sa opisina niyo. Ma'am, good morning po. Good morning, darling. Sakto ang timing mo. I have a big assignment for you. Maupo ka, iha. One of my friends, itong old money socialite, finally got her hands on the perfume na dekada niya nang hinahabol. Ang gumawa isang sugar tone mula sa panay. Fausto Alcazar, old family, pamilyang azucarera. May mystery and allure, hindi ba? I want you to profile him para sa ating next big lifestyle issue. Para naman hindi puro hard-hitting ang mga sulat mo. I-follow up mo na lang, ma'am, investigative journalist po ako. Hindi po ba mas bagay ito sa lifestyle team? Aba, edi gawin mo parang big expose pero cultured. Investigate. Who is Don Fausto? What is his family's history? Why is it so exclusive? O diba, ang ganda. Kung talagang insistent kang Giorno, edi lagyan mo ng undercurrent. Kung di naman siya ma-offend, edi itanong mo kung anong reaksyon niya sa reforma sa lupa. Okay? Good. Get it started. And don't start any other pieces until you finish this one. Magpabook ka na ng tickets mo. Magandang araw po, Miss Ligaya. Ang kwentong ito ay hindi lubos na sa akin. Ngunit sa isang paraan, ako'y naging bahagi nito. Isa itong kwento ng trauma, ng kawalang kibo, at sa huli, ang kwento ng pagkamulat sa kasamaan at ang pakikipaglaban para sa tama. Ito ang kwento ni Isabel. Siya mismong nagbahagi nito sa akin, ilang dekada matapos itong mangyari. Dahil makapangyarihan ng pamilyang kasama sa kwentong ito, iibahin ko na lamang ang mga pangalan nila. Sanay si Isabel sa mga delikadong topic sa kanyang mga sinusulat. Mga expose, mga kontrobersya, yan ang mga bagay na kung saan siya ay kilalang kilala. Akala niya, isa lamang itong simpleng assignment tungkol sa isang parabang ermitanyong azucarero na gumagawa ng eksklusibong mga pabango. Hindi halos maisip ni Isabel na sa malayong tubuhan pa siya makakakita ng kasamaang higit pa sa lahat ng maisiwalat at naisulat niya. Matapos ang halos isang araw na biyahe sa dagat at maihatid ang naarkilang van, dumating din siya sa isang napakalaking tubuhan. Teka, bossing. Sigurado po ba kayo na ito na yung... Ba't naman kaya parang nagmamadali siyang umalis? Yun. May malaking bahay sa di kalayuan. Pwede ko na sigurong lakarin. Grabe. Napakalawak ng lupain. Pero parang hindi na masyadong nagagamit. Ayan. May paparating na yata. Hello? Magandang hapon po. Tulungan ko na po kayo sa bag mo, ma'am. Sumunod po kayo sa akin. Kalungkutan. Ano po yun? Wala po. Tara na't inaantay na kayo ng Don. Grabe tong bahay na to. Ingrandet Kastilang Kastila.
Napakayaman talaga ni may-ari nito. At ang tamis ng amoy. Ganito ba talaga mga mansyon ng mga azukarera? Magandang araw, Ma'am Isabel. Opo, magandang hapon. Isabel na lang po. Ma'am Isabel, ako po si Manang Tining. Ako'y isa sa mga kasambahay dito. At sa akin po kayo inihabilin habang nandito kayo sa Azucarera, Alcazar. Napaka-formal niyo po pala. Sige po, maraming salamat. Yung tumulong sa bag mo, yung may suot na bonnet, si Ilyas yun. Ilyas, magpakilala ka. Lungkot tsara lang ng... magandang hapon. Ako po si Ilyas. Pagpasensyahan niyo na po yung si Ilyas. Mabait po yan pero madalas ay lumulutang ang kanyang isipan. Pinayagan ka na po ng Don para sa inyong panayam. Mamayang hapunan, makikilala mo na siya. Pero sa ngayon ay siguradong pagod kayo sa inyong biyahe. May pagkalayo nga po itong... Sumunod ka. Ihahatid ko po kayo sa inyong kwarto. Ganda ng bahay na to. Lahat ng gamit antigo. Alam niyo po ba kung gaano na to katagal? Hindi ko po alam ang eksaktong bilang ng taon. Ang sigurado ko lang ay ang aking ina at ang kanyang ina ay nagtatrabaho para sa mga Alcazar. Ganoon na katagal ang kanilang pamilya dito. Ang dami pong lumang litrato sa mga pader. Ang laki siguro ng pamilya nila noon. Dati, oo. Pero ngayon, ang Don na lang. Dito po ang daan natin. Ito po ang inyong silid. May sariling banyo at paliguan sa likod. Diyan po sa pintuang yan. Mainam pong nakasalalagi ang mga bintana dahil nasa unang palapag tayo. Salamat po. Ang ganda ng tanawin mula rito. Ano pong tawag sa malaking chimenea na yon? Ang tawag dyan ay simboryo. Diyan lumalabas ang mga usok sa proseso ng pag-aasukal. Mukha may production pa rin ngayon. Pwede po ba akong pumunta doon? Mas mainam sigurong hintayin mo muna ang pahintulot ng Don. Ganun po ba? Siguro'y pagod ka na rin sa biyahe. Makakapagpahinga ka muna rito. Pwede kang maligo. Padadalhan kita ng maiinom at makakain. Ang hapunan kasama ang Don ay alas 7. Kung wala na po kayong kailangan, Ay, opo. Maraming salamat po. Grabe. Para ako nasa hotel. Ang layo sa mga kubong tinulugan ko dati nung nasa field ako. Abay, kung ganito lahat ng lifestyle assignments, baka masanay ako. Bango rito. Ang tamis. Siguro asukal. O baka yung pabangong ginagawa dito ng Don. Ano yun? Baka mahangin masyado. Teka, may isara nga muna yung bintana bago makaliko. magandang gabi. Dito po tayo, Ma'am Isabel. Papuntang komedor. Komedor? Ang komedor po ay silid kainan. Dining room. Ang dilim pala sa labas pag ganitong oras. Pero kahit madilim, ang ganda pa rin ng bahay. Ganun talaga rito. Madilim lalo na sa labas ng bahay. Mas mainam kung hindi po kayo maglalabas tuwing gabi. Buenas noches. Ikaw na siguro ang binibining si Isabel. Maraming salamat, Manan. Pwede nag-ihay ng aparchos. At ipatawag si Elias. Opo, Don Posto. Nakakataba ng puso, senyorita, na may pinadala pa ang inyong magazine para lamang sa isang simpleng interview. Sana'y sinabi ninyo at dumaan na lang sana ako sa opisina ninyo sa susunod kong pagpunta sa Maynila. Nabala ka pang bumiyahe ng napakalayo. Maraming salamat po sa pagtanggap, Don Fausto.
Masaya po ako makagawa ng article tungkol sa inyo. Grabe po, Don Fausto. Napakaganda po ng inyong tahanan. Kung di po ninyo mamasamain ang tanong, yan po ba isa sa mga pabangong gawa ninyo? Aba, napansin mo pala. Bagong timpla lamang. Katatapos lamang noong isang linggo. Cuerpo de miel ang tawag. Ikaw ang unang nakaamoy niyan, bukod sa akin at kay Elias. Ano sa palagay mo? Ang ganda po ng amoy. Para pong honey at... nako, pasensya na po, di ko mahanap ang tamang mga salita. Ayos lang, Iha. Tamang-tama ang pagkakadetali mo. Ani citrus at kaunting sekretong sangkap. Maupo ka. Gusto mo ba ng aperitivo? May vino o konting likor kung nais mo. Maraming salamat po pero hindi po ako umiinom kapag nagtatrabaho. Pero hindi pa naman tayo nagtatrabaho, hindi ba? Getting to know pa lamang, ika nga ng mga kabataan. Tuwang-tuwa ako nang matanggap ko ang tawag mo para sa panayam. Bihira akong makatanggap ng ganitong klaseng hiling. Lalo na mula sa isang kilalang journalist na tulad mo. Nabasa niyo na po yung mga sinulat ko? Siyempre. At lubos akong humanga. Mataas ang respeto ko sa klase ng pagsusulat mo. Seryoso. Mapanuri. May laman. Kaya nga tagulat ako na ikaw ang magsusulat ng isang... Anong tawag niyo dito? Bayo po. Interesado daw kasi yung magazine sa linya ng mga pabango nyo. Na sa totoo lang, hindi ko pa po talaga naririnig dati. Naturalmente. Hindi ko naman talaga hinangan na maging sikat ang aking mga produkto. Kakaunti lang ang ginagawa ko. At madalas para lang sa kaibigan at pamilya. Paminsan-minsan lamang akong nagbibenta sa iba. Oh, ayan. Kumain na tayo. Huwag kang mahihiya. Buong hapon nagluto ang mga kusinero, kaya't kumain ka lang. Bango rin po ng pagkain. Siyempre. Yan ang sentro ng ginagawa ko. Aroma. Mahalaga ang amoy dahil konektado yan sa alaala. Mula sa mga pabango kong ginagawa hanggang sa niluluto namin dito. Para na lang yung kalyos. Di ba't ang bango? Halos automatikong may alaala na nakakabit sa ating mga naamoy. Para sa akin, ang kalyos, paella, bulalo, at kung ano-ano pa na ihahain mamaya. Yan ang nagpapaalala sa akin ng tahanan, ang pamilya. At yan ang nagpapasaya sa akin. Pero kung ganun po, bakit po tayo magkaiba ng kinakain? Ay, nakakalungkot man. Pero para sa pagkain ganyan kabigat, amoy na lang ang kaya ko. Alam mo naman, tumanda na. Hindi na pwedeng kumain ng masyadong malinamnam at matabang pagkain. Ayan siya. Siguro nagkakilala na kayo. Pero, ipakikilala ko muli. Ito si Elias, ang aking katiwala at isang ekspertong ni. Ano po ang ne? Ang aking ilong hango sa salitang Pranses. Si Elias ang matatawag mong aking katuwang. At siya ring tunay na maestro ng aking mga aroma espesyal. Tuloy, iho. Kumain ka na ba? Hindi pa po. Perfecto! Maupo ka. Sumabay ka na sa amin. Manang! Manang! Ipaghain mo si Elias, ha?
Napag-uusapan namin ang tungkol sa mga aroma at alaala. Sa amin ng ating panauhin, ang bago nating timplang pabango ay ineffable. Hindi ba't nakakatuwa yan, Elias? Opo, maraming salamat po, Ma'am Isabel. At Elias, miho, nakasuot ka pa rin ng bonnet sa hapag. Alisin mo na, hindi yan tama sa harap ng pagkain. Pwede po bang isuot ko muna? Ay nako, huwag ka na mahiya, miho. Sigurado akong hindi mamasamain ni Isabel. Hindi ba, Isabel? Okay lang po sa akin. Please, kung saan ka komportable. Mahiyain kasi yang si Elias. Lalo na dahil dyan, yung mga munting umbok sa kanyang noo. Pinatingnan na namin yan dati sa isang doktor sa syudad. Sabi nila, benign growths lang daw. Pwede naman sanang ipatanggal sa pamamagitan ng operasyon pero... Takot po ako sa... Ayan. Ayan, ang miho ko. Takot sa kutsilyo, sa dugo. La vida es así. Pasensya na po doon. Anak niyo po ba si Elias? Masasabi mo na ding oo. Kinupkup ko siya nung siya'y bata pa. Iniwan daw siya ng pamilya niya sa simbahan. Mula noon, itinuring ko na siyang parang anak. Hindi ako pinalad na magkaroon ng sarili kong pamilya. Kaya't nagpapasalamat ako na andito si Elias. Ako rin po. Maswerte ako na tinanggap ako ni Don Fausto. Hindi ko na rin masyadong maalala kung anong meron bago ako tumira dito. Pero masaya po ako rito. Siya nga pala. Tungkol sa ating interview, ikinalulungkot ko. Pero abala ako bukas dahil sa anihan ng tubo. Pwede ba nating ituloy sa makalawa? Opo, walang problema po sa akin. Bueno, si Elias na muna ang bahala sa iyo bukas. Kung nais mong mag-ikot sa bayan, pwede kanyang samahan. At kung gusto mong ikutin ang tubuhan at ang loob ng bahay, mas mabuti nang laging kasama mo siya. Bakit po? Alam mo naman, Isabel, ito'y isa pa ring azukarera. May mga makinaryang delikado, mga lugar na hindi ligtas kung hindi mo kabisado ang paligid. Mas mabuting may kasama ka, lalo na't ika'y aking bisita. Kung nanaisin mo, pwede kang mamasyal. Pero makabubuti kung makakabalik ka bago lumubog ang araw. May ilang mga tulisan pa rin sa ilang bahagi nitong bayan. Huwag po kayo mag-alala, Don Fausto. Sanay po ako sa ganyan. Marami na rin po akong ginawang kwento tungkol sa kanila bago pa man magsimula ang revolusyon. O syempre, isang mamamahayag na tulad mo, natural lang na masanay sa ganon. Wala namang dapat ikabahala. Pero hindi rin masamang mag-ingat. Hindi ba? Kinabukasan, pagmulat ng mga mata ni Isabel, may banayad na halimuyak ng ilang-ilang at sampagita sa hangin. Habang gumigising pa ang kanyang diwa ay bigla siyang may naalala, isang bagay na matagal na niyang ibinaon sa limot. Isinantabi niya muna ito at naghanda na para sa kanyang araw. Matapos ang almusal, inikot siya ni Manang Tining sa sala at sa isang mahabang pasilyo na parang isang galeriya ng mga lumang larawan at pinta ng mga ninuno ng Don. Doon na rin niya inantay na makabalik si Elias para ihatid siya sa bayan. Naalala ko po, sabi niyo kahapon na pati nanay at lola niyo, dito rin po nagtrabaho? Oo. Henerasyon na kaming naninilbihan sa mga alkasar. At hanggang ngayon, narito pa rin ako. Ang asawa ko sa processing ng asukal. Hindi na kami umalis dahil mabait ang Don Fausto. Siya mismo ang tumulong sa pag-aaral ng mga anak ko. Lahat sila
nasa Maynila na, nakapagtapos na sa kolehiyo. Ang galing naman po. Yung iba po bang pamilyang azucarero dito sa isla, ay ganun din po ba ang trato sa mga empleyado nila? Iba si Senior Fausto. Madalas niyong sabihin, pamilya na rin daw kami. Lalo na siya na lang ang natitirang Alcazar. Ano pong ibig niyo sabihin, Aling Tining? Wala na po siyang kamag-anak? Siya na lang. Matagal nang pumanaw ang mga kapatid niya. Karamihan sa kanila, hindi na rin nakapag-asawa, ni nagkaanak. Bunso sa pamilya si Don Fausto. Ang sabi ng nanay ko noon, malaki raw talaga ang pamilya ng Alcazar. Kita mo naman sa mga imahe at larawan, dati silang isang malaking pamilyang Kastila. At wala po ako napansing mga larawan ng binyag o kasal ni isang krus. Reliyoso po ba sila? Hindi. Kahit Kastila pa ang lahi nila, ni minsan hindi ko nakita sa simbahan ng mga Alcazar. Wala raw silang paniniwala. Hindi rin sila nagpapabasbas. Tahimik lang sila. Pero wala sa kanilang dasal. Ganun po ba? Paano pong parang naubos silang... Mukhang nandiyan na si Ilyas. Mukha nga po. Sige po, mauna na po kami. Siya nga po pala. May puno po ba ng ilang-ilang o sampagita sa paligid ng kwarto ko? Wala. Magandang umaga, Ilyas. Magandang umaga rin po, Ma'am Isabel. Pasensya na po kung nahuli ako. Kailangan po kasi magdala ng karne mula sa katayan papunta sa kusina. Buksan niyo na lang po ang bintana para mas presko. Naku, Ilyas. Para naman magkaedad lang tayo. Pwede bang Isabel na lang tawag mo sa akin? Sige po. Ang sabi po ni Don, kahit saan niyo gustong pumunta ngayon, ako maghahatid sa inyo. Pwede po ba tayo dumaan sa bayan? Uy, sino yung kumakaway na yon? Aba, Elias! Tamang-tama at nadaanan kita. Papunta ka ba kay Don Fausto? Kailangan kumpunahin ulit ng horno. Tumirik na naman. Pati na rin yung gamit na panggatong sa apoy. Hindi pa tuyong-tuyo, kaya mahina ang apoy. Hindi ako papunta sa bahay. Ihahatid ko lang po si Ma'am. Panauhin ni Don papuntang bayan. Ganun ba? Oo, sige. Ako na lang maghahanap kay Don Fausto. Sayang. Baka masira yung niluluto ngayon. Sige, mag-iingat kayo. Anong nangyari? Yung makina kung saan niluluto ang katas ng tubo nasira. Tapos yung ginamit na panggatong, yung pinagkatas ng tubo, hindi pa raw natuyo ng maayos kaya mahinang apoy. Hindi tuloy uminit ng tama. Apektadong produksyon. Ganun ba? Di maantala ang paggawa ng asukal? Opo. Apektado po yung buong proseso. Mag-aani pa ba kayo ng tubo ngayong season? Opo, kailangan na nga kaagad eh. Baka abutan ng ulan, masisira lahat. Kaso ang hirap. Kakaunti na lang kasi ang natirang manggagawa dito. Bakit konti na lang nagtatrabaho? Matagal na pong humihina ang negosyo. Paunti na ng paunti ang ani pati kita. Tapos ngayon, may mga bagong batas na laging laman ng radyo. Yung tungkol sa lupa, paghahati-hati ng mga asyenda. Naririnig daw ni Don kaya parang nag-aatubili na siyang ipagpatuloy pa. Dumaan sila sa mga tubuhan at mga highway. May nakasalubong pang tren na may kargo na bultong-bultong tubo. Napansin ni Isabel na tila dala pa rin nila ang amoy ng ilang-ilang at sampagita. At muli, siya ay may naalala. Napansin ni Isabel ang isang maliit na bote ng langis na nakasabit sa salamin ng sasakyan. Anong bote yan? Nagremo pong tawag dyan. Isa sa mga pabango na ginawa ko para kay Don. Niligay ko lang po para hindi masyadong amoy isda tong sasakyan.
May inihatid po kasi akong... Hindi ba karne ang sabi niyo kanina? Tama po kayo, karne nga. Nandito na po tayo. Nasa bayan na tayo. Karamihan po ng mga nakatira rito, dating mga manggagawa sa azucarera. Karamihan sa Alcazar o sa mga kalapit na taniman, may mga sakada. Yung mga saglitan lang, pero may ilan ding dumaan. Yung mga nanirahan na talaga at nagtuloy-tuloy lang trabaho. May mga dumaan din ba sa Alcazar? Meron po. Yung nakausap natin kanina, si Cardo, isa siya sa kanila. Bagong lipat lang siya, ilang buwan pa lang. At ngayon, tumutulong na siya sa mga mekaniko para ayusin yung mga kagamitan. Okay lang ba kung kumuha ako ng mga litrato? Opo, walang problema. Ay, teka! Hindi pa ako nakaayos! Sandali lang, magpupusing ako! O, kuhanan mo rin tong paninda ko, ha? O sige, kuha! Maganda po ang kuha niyo, promise. Ay, mabuti naman. Ay, ikaw, Elias, ha? Bakit may litratista kang kasama ngayon, ha? Magandang hapon po, Ate Claring. Panauhin po siya ni Don Fausto, si Ma'am Isabel, taga isang magazine sa Maynila. Siya po si Claring, yung may pinakamasarap na tinapay sa buong bayan. Nambola ka pa, ha? O siya, kumuha ka na ng ensaymada. Ikaw na rin, Miss Manunulat. Abi, nakakatuwa naman. May bumisita dito, manunulat. Baka may ilang kwento kung pwede mong ilathala. Abay, baka makasuhan pa tong dalaga ko kapag nailathala mga kwento mo, Claring. Isabel, si Kagawad Lina po. Ikinagagalak kitang makilala, Isabel. Mga ilang araw ka bang mananatili rito sa bayan? Hanggang matapos ko lang po yung story ang sinusulat ko. Istorya? Tungkol saan? Tungkol kay Don Fausto at sa mga pabangong ginagawa niya. Naririnig niyo na po ba yun? Naku! Kahit dito pa lang, naaamoy na namin kapag umaandar na yung simboryo. At ng iba pang bagay. Ano po bang masasabi niyo tungkol kay Don Fausto? Napakabait ni Don Fausto. Madalas siyang nagbibigay ng trabaho sa mga walang hanap buhay dito sa atin. Kadalasan din siyang hermano mayor sa piyesta. Isang mabait at mapagkawang-gawang tao. Ganun po ba? Ay, teka lang, kagawad! Baka naman ito na yung pagkakataon natin para makahingi ng tulong tungkol sa mga nawawalang... Tumahimik ka nga. Baka may makarinig at mapahamak pa tayo. Hindi mo alam kung nandyan lang sa paligid si Manang. May problema po ba? Wala naman. Ayos lang ang lahat. Si Claring lang talaga. Masyadong madaldal. Alam mo na, kwento rito, kwento ron. Ang mabuti pa'y tumuloy na kayo sa pag-iikot, ano? Kunan mo na yung simbahan habang hindi pa masyadong mainit ngayong tanghali. Opo, tara na po. Sige po. Ikinagagala ko po kayong makilala. Iha! Ingat ka sa loob ng bahay na yan. Hindi lang matatamis at mababangong bagay ang meron sa loob ng azucarera na yan. At ito, ibulsa mo ito. Ano po ito? Shh! Huwag kang maingay. Para sa kaligtasan mo yan. Buksan mo lang yan pag mag-isa ka na mamaya. At huwag kang mag-iikot dito na wala yan sa bulsa mo. Naiintindihan mo ba? Opo. Sige po. Ay, teka! Eto na! Eto ang ensaymada nyo, Uy, mag-ingat kayong dalawa, ha? Natapos nilang kunan ng larawan ng simbahan at paligid ng bayan. Nakausap nilang ilang taga rito. Lahat may magagandang salita para kay Don Fausto. Pero ang ilan, palihim na tumitingin sa paligid bago magtanong, kasama niyo ba si Manang Tining? Pagsapit ng gabi, ipinaghain siya ng hapunan ng isa sa mga kasambahay sa komedor. Sinabi na mahimbing na raw ang tulog ng Don mula sa pagod niya.
Pagkatapos kumain, naglakad siya pabalik sa kanyang silid at nadatnan si Manang Tining, tahimik na inaayos ang kama. Hawak ang isang maliit na eyedropper at marahang patak ng likido sa kanyang unan. Magandang gabi po. Ay, ano po yan? Kaunting pampabango lang. Hindi kasi nabuksan ang mga bintana buong araw. Baka kulob ang kwarto. Ganun po ba? Okay lang po ba kung buksan ko sila ngayong gabi? Huwag muna. Malamok sa labas ngayon. At hindi pa namin nailalagay ang bagong kulambo. Sige po. Salamat po, Mang Tining. Good night. Magandang gabi po, Ma'am Isabel. Naamoy ko na naman. Sampagitat ilang-ilang. Baka ito rin yung ginamit ni Elias sa sasakyan. Ano nga uli ang tawag doon? Lagrima? Ano nga ba itong pinabulsa sa akin ni Kagawad at ni Ate Claring? Binuksan niya ang nakabalot at tumanbad sa kanyang isang rosaryo na gawa sa kahoy at tansong krus. Akala niya baka relihiyosa lang talaga sina Kagawad Lina at Claring at naisip niya wala namang mawawala kung dadalhin niya ito palagi. Pagkatapos maligo, nahiga na siya. Dahan-dahang hinila ng antok sa halimuyak ng ilang-ilang at sampagita. At sa gabing yun, muli siyang nanaginip. Ano na namang kalokohan ito? Anong ginawa nyo? Bakit wala kayong magawang tama? Papa, wag po! Hindi na po kami uulit! Hindi ba talaga kayo magtitino, ha? Mga sutil! Wag! Wag! Walang kasalanan si Tina! Halos hindi nakatulog si Isabel kagabi. Paulit-ulit bumabalik ang mga masasamang alaala. Pagkagising niya ay ramdam pa rin ang bigat at para bang mas pagod pa siya. Ang ikinagulat niya ay bukas na ang bintana, malamig ang simoy. Mula sa malayo ay tanaw niya ang mga simboryo, naglalabas ng usok. Bumangon siya at nag-ayos na. Hindi kinalimutang ibulsa ang rosaryong ibinigay sa kanya. Dumating ang almusal, dala ni Manang Tining. Ngunit kahit ang matapang na kape ay hindi siya lubusang nagising. Maya-maya, kasama na niya si Don Fausto sa pag-ikot sa tubuhan. Kadalasan, puti o pulang tubo ang nakukuha namin mula sa mga taniman na ito. Isabel! Isabel, Liha. Ayos ka lamang ba? Opo, ayos lang po. Pasensya na po. Iniisip ko lang po yung mga notes ko kagabi. Nag-ikot po kasi kami ni Elias kahapon. Kinausap namin yung mga taga-bayan. Ganun ba? Ano naman ang sinabi nila? Wala po silang ibang sinabi kundi magaganda. Para na po kayong patron ng bayan. Tanong ko lang po, ang pagbibigay tulong niyo sa bayan, bahagi na po ba talaga yon ng kaugalian ng pamilya niyo? Isang munting tradisyon na ako mismo ang nagsimula. Siguro, para na rin yung pagbabalik utang na loob. Ano pong ibig niyong sabihin? Hindi naging mabait ang aking pamilya sa mga manggagawan. Galing kami sa isang matandang angkan ng mga Kastila, mga politiko, kahit noong panahon pa ng mga Espanyol. At alam mo naman, Iha, kung gaano kalupit ang mga aristokrato noong panahong yon. Sa totoo lang, kahit hanggang ngayon. Alam ko po. Nakausap ko na rin ang ilang mga nag-aklas. Madalas nilang ituro ang mga abusadong hasyendero bilang isa sa mga dahilan kung bakit sila sumapi sa kilusan. Kasama na kami doon.
Hindi mababait ang pamilya na nagpapatakbo ng mga asukarera. Lalo na noong araw, kasama na roon ang pamilya ko. May kasaysayan kami ng pagsasamantala. Hindi ko itinatanggi. Kaya't ginagawa ko ito bilang kabayaran. Kahit na malugi pa ako sa pagpapatakbo ng asukarera. Paano po yon malulugi? Malakas pa rin po ang industriya ng asukal, hindi po ba? Kung maaari po, may isa lang po ako medyo sensitibong tanong. Sige. Go ahead. Ano po ang saloobin nyo sa reforma sa lupa na isinusulong ngayon ng Pangulo? Naiintindihan ko naman. Kung titingnan, pwede naman siyang ituring na tama. Pero, hindi ko alam kung handa akong isuko ang lupang nasa pamilya namin ng ilang henerasyon. Napakalalim ng ugat niyan, Isabel. Miho Elias, handa na ba ang lahat sa ating pagawaan? Nang mapakita na natin kay Binibining Isabel. Handa na po pero sabi po ni Manang Tining, pumasok na muna po kayo. Masyado na pong mainit para magpatuloy. Kung gusto niyo po, senyor, nakahain ang pananghalian. Bueno. Sige. Tara na muna at kumain. At mas mabuti po siguro kung mamayang hapon na lang po ang pag-ikot sa paggawaan, ano? Kailangan niyo po ng siesta at masyado pong mainit sa oras na ito. Alam niyo naman, hindi na rin kayo bata. Tama si Manang Tining. Sige, mamayang hapon na lamang. Iha, mukhang pagod ka na rin. Samantalahin mo ang oras para makapagpahinga. Ma'am Isabel, masama po bang pakiramdam niyo? Pabigyan ko kayo ng tsaa mula sa kusina kung gusto niyo. Ay, hindi po. Ayos lang po ako. Salamat po. Sige, edi mamayang hapon na lang kayo umikot sa pagawaan ng pabango. Elias, halika dito saglit. Ano po yun? Sigurado ka bang nilinis mo ng maayos? Opo, nilinis ko na po. Babalikan na lang natin mamaya. Mahirap na. May pinag-uusapan po ba kayo? Ay, wala. Minsan kasi si Elias, may mga hindi napapansin na dapat linisan. Babalikan lang namin mamaya para naman maayos ang pag-iikot nyo, di ba? Pagkatapos ng pananghalian, hindi na nagkulong si Isabel sa kanyang silid. Naglakad-lakad siya sa paligid ng asukarera, kumukuha ng mga litrato hanggang sa matunton niya ang lugar kung saan kinukumpuni ang mga sirang makinarya. Doon niya muling nakita ang lalaking pumara kay Elias kahapon at ngayon ay may maliit na batang kasama. Magandang hapon po. Ay, ma'am. Magandang hapon na rin po. May maitutulong po ba ako sa inyo? Wala naman po. Naglalakad-lakad lang po ako. Sige po ma'am. Nasaan na nga ba yung tool belt ko? Kuya, ito po ba? Ay, salamat po ma'am. Ako nga po pala si Isabel. Bisita po ako ni Don Fausto. Nagsusulat po ako ng artikulo tungkol sa kanya at sa mga pabango ginagawa niya. Ako po si Cardo. Nagtatrabaho ako sa mga taniman. Pero tumutulong din po ako dito sa mga makinarya kapag may kailangang kumpunihin. Ganun po ba? At sino naman po yung cute na batang kasama niyo dito? Hello! Anak ko po yun. Si Totoy. Toy, magpakilala ka kay ma'am. Mahihain talaga yan. Tahimik lang palagi. Ang cute niya nga po eh. Okay lang po ba kung kunan ko kayo ng litrato? Oo naman po. Toy, tingin ka dun sa hawak ni ma'am. Ngiti ka. Salamat po. Gaano na po ba kayo katagal nagtatrabaho kay Don Fausto? Kamakailan lang po. Wala pa pong 1 taon. Dati po akong nasa ibang asukarera pero masyado nang mabigat ang kalagayan doon.
Umalis na lamang po ako. Bitbit si Totoy. Oh, ayan na si Totoy. Lumalapit na sa inyo, ma'am. Ay, anak, huwag mong hawakan yung camera ni ma'am. Naku, ay, baka masira mo yan. Ayos lang. O sige, hawakan mo. Basta wag mong bibitawan ha. At huwag ka rin pipindot. Kumusta naman po ang trabaho niyo rito kay Don Fausto? Ayos lang po. Mas maayos kaysa sa huli kong pinagtatrabahuhan. Mas maliit nga lang dito at mas konti ang asukal na napoproduce. Pero tahimik naman. Ibig sabihin po ba, gusto niyo rito? Mas mabuti na ito kaysa sa iba. Pero sa totoo lang, pare-pareho rin namang mahirap ang trabaho, ma'am. Iba-iba lang ng paraan. Ang mahirap lang din po dito, bumabagal na talagang produksyon. Yung mga makina, mas madalas na masira. Kagabi, halos sa ating gabi na ako nakauwi kasi inayos pa namin yung horno. Umiiyak na si Totoy, kaya isinama ko na lang siya ngayon. Akala ko po ba, sabi ng Don, binibenta niya ang ibang lupa para makabili ng bagong kagamitan? Narinig ko rin po yun. Sinabi raw mismo ni Don pero wala naman pong nangyayari. Anong hinala niyo? Bakit po kaya hindi nangyayari yung mga sinasabi ni Don Fausto? Ma'am, pasensya na po. Pero ayoko lang pong mapahamak. Mahirap na. Mauna na po kami. Ihatid ko na si Totoy pa uwi. Pwede po ba akong sumama? Pasensya na po, pero gusto ko lang po talagang maintindihan. Wala pong makakaalam. Totoy, huwag kang lalayo ha. Dito ka lang. Ang iniisip ko lang po, paano po nalulugi ang isang hasyendero? Ang laki po ng lupa, ang tagalan ng negosyo, at ngayon, parang hirap pa raw sa kagamitan. Ba't po ganon? Hindi pa rin po ako ganun katagal dito para masabi ang buong kwento, ma'am. Pero sa palagay niyo po, ano po sa tingin niyo? Sa totoo lang, parang ayos naman ang lahat. Pero Pero ano po? may naririnig po kasi akong usap-usapan na baka hindi naman si Don Fausto ang problema, kundi yung mga taong nakapaligid sa kanya. Kasi kung siya lang ang pagbabasehan, mabuti daw po ang puso ni Don. Alam niyo naman siguro, ma'am, yung mga ginagawa niya para sa bayan. Opo, alam ko po. Kaya nga po siguro may ilan na nagsasabing baka hindi siya ang may sala. Baka yung mga tao sa paligid niya. Anong mga tao? Hindi ba't mag-isa na lang ang Don? At wala na po siyang pamilya, di ba? Hindi lang naman pamilya ang pwedeng maka-impluwensya, ma'am. Minsan, ibang tao rin. Oh, eto na po tayo. Dito po kami nakatira. Ito ang kolonya ng mga obrero. Tsaka ng ibang pamilyang nagtatrabaho dito sa Azucarera. Ang kolonya, tila pansamantala lang dapat, pero halatang matagal nang nakatayo. May mga barong-barong na pinagtagpi-tagpi gamit ang yero at kahoy. Mainit ang hangin, maalikabok ang lupa, walang konkretong daan, maputik at maalikabok. Kapag nagtatrabaho ako, iniiwan ko si Totoy sa isa sa mga pamilya rito. Nagkasundo na kami. Ako na bahala sa pangangailangan niya habang nasa kanila siya. Pero sa gabi, ako na ang nag-aalaga. Kung ayos lang po, pwede ko po bang itanong? Nasaan na po ang nanay ni Totoy? Ayos lang, ma'am. Pumanaw na siya. Nung isinilang si Totoy, may komplikasyon sa panganganak. Kaya rin ako umalis doon sa dati kong pinagtatrabahuhan. Doon po yun nangyari. Humingi ako ng tulong. Nakiusap akong makahiram ng sasakyan para madala sa ospital ang misis ko. Pero hindi kami pinayagan. Ay, Cardo! Sino yung kasama mo? Ay! Lo! Bisita po ni Don Fausto. Nagsusulat daw po siya tungkol sa mga pabango ng Don.
Eto si Lolo, isa sa mga matagal ng trabahante dito sa Azucarera. Magandang hapon po. Okay lang po ba kung kumuha ako ng mga litrato? Abay, oo naman. Pero sigurado ka ba, iha? Yan ba talagang gusto mong isulat tungkol sa doon? Marami pang mas ligtas na bagay na pwede mong ikwento tungkol dito sa Azucarera. May mga bagay na walang trahedyang nakakabit. Ano yun? Teka nga po, Lolo. Ano pong ibig niyong sabihin? Ma'am Isabel, nandito lang po pala kayo. Tapos na po ang siyesta ng doon. Pwede na po kayong pumunta sa paggawa ng pabango. Mukhang nakilala niyo na si Cardo at ilan sa mga obrero natin. Magandang hapon po, Manang Tining. Magandang hapon din. Kumusta si Totoy? Ayos naman po siya. Nandito lang po yan kanina. Baka naglalaro lang kasama ng ibang bata. At ano namang mga kwento ang naibahagi mo kay Ma'am Isabel? Wala naman po. Ay, pinag-usapan lang po namin kung gaano po ako katagal dito. Nagpasalamat pa nga po ako sa trabaho. Mabuti kung ganun. Tara na po, Ma'am Isabel. Naghihintay na si Don Fausto. Pinanood ni Isabel si Elias habang abala ito sa paghalo ng mga likido at pag-aayos sa mga maliliit na boteng babasagin. Maingat ang bawat galaw, parang sinanay na huwag gumawa ng ingay. Ito po ang kwerpo de Biel, ma'am. Galing ito sa katas ng ilang piling bulaklak. Hinaluan ng natural na langis. Mga langis na yan, iha. Ako mismo ang pumipili. May neroli mula sa Seville, orris root galing Florence, at minsan, kahit ambergris. Pag may nahanap na maayos ang kalidad. Naalala ko pa, minsan napadpad pa ako sa Belize, sa Caribbean, para lang hanapin ang isang uri ng resin na ginagamit sa mga lumang pabango ng mga prinses. Tapos po, pinaiinit. Ang bango po. Pero hindi po ba minsan masyadong matapang ang amoy dito? Kaya po nakadugtong yung distillation sa simboryo. Pag naamoy niyo pong may usok na mabahong mula ron, malamang pabango po yun. Tinatanggalan ng amoy ang heat gamit ang sukat alkohol. Hinahalo lang po yan ng dahan-dahan hanggang magpantay. Nakakabilib naman. Naaaninag niyo talaga yung kaibahan ng mga amoy? Aba, natural. Isa siyang ni. Ipinanganak na may talento ang batang yan. Kita mo, miho. Kahit pa may konting kapansanan niyang yung ulong may sungay, ay isa kang pambihirang nilalang. Pagkatapos po nito, kailangan mo na siyang pahingahin para magsama-sama ng maayos ang lahat ng sangkap. Minsan ilang araw, minsan ilang linggo. Ito po, 3 araw na naming pinapahinga. Pag ganito na, lumulutang na yung maliliit na dumi o butil. Inaalis po namin yan dahan-dahan. Tapos, sinasala para luminaw. Tsaka inilalagay sa mga bote. Doon lang po siya nagiging ganap na pabango. Sige, Elias. Ipaamoy mo. Bango. Sobrang ganda ng amoy. Parang hindi ko maipaliwanag pero ang gaan. Para bang yung unang beses kang tunay na nakapagpahinga. Matapos ang napakahabang pagod. Hindi ba? Paano nyo nagawa yun? Paano nyo nailagay yung ganong pakiramdam sa isang amoy? Katulad ng sinabi ko, Iha. Ang amoy, ang halimuyak, ay susi sa alaala. Napakagaling po. Kailan po kayo nagsimulang gumawa ng pabango? Hindi ako ang unang nagsimula, Iha. Matagal ng tradisyon sa aming pamilya. May isa raw sa mga ninuno ko na nagsabi, kung kaya nating gumawa ng matamis na asukal, bakit hindi tayo gumawa ng matatamis na halimuyak? Simula noon, naging parang katuwaan. Isang
Una tradisyon intima. Hindi binibenta noon. Ibinibigay lang bilang regalo sa mga kamag-anak at malalapit na kaibigan. Ngayon lang ako nagsimulang magbenta pa isa-isa. Kaunting bote, kung may makakilalang marunong magpahalaga. Sa isang taon siguro, wala pang 100 bote ng iba't ibang pabango ang aming nagagawa. Miho, ilang bote na ba ng pabango ang ating nagagawa ngayong taon? Sige nga, tipamoy mo kay Isabel. Mga 6 na klase pa lang po, Don Fausto. Sige po. Papatakan ko lang itong papel. Ito po ang Cuerpo de Miel, yung kanina. Ito naman po ang Recuerdo Blanco. Ang ibig sabihin ay puting alaala. Parang amoy na may dalang lungkot na hindi mo agad maintindihan. Fuego Suave. Ito naman ay mainit na galit. Wala kayong silbi. Hindi ko na lang sana kayo naging anak. Walang kwenta. Pareho kayo sa nanay nyo. Ito po. Sombra Liger. Malambot na anino. Parang may kasabang hindi mo nakikita. Pero ramdam na ramdam mo. Kasalanan mo yan. Kung inalagaan mo siya ng maayos, buhay pa sana ang kapatid mo. Hindi po ako. Wala akong... At ito naman po ang Lagrima. Ito ay marahil na amoy mo na. Ang aking favorito. Luha. At ang amoy ng mga ilang-ilang at sampagita. Ate! Ate, bakit hindi mo ako tinulungan? Tina, bunso, Ma'am Isabel? Okay lang po ba kayo? oo, okay lang ako. Ay, mukhang malakas ang tama sa iyo ng mga pabango namin, iha. Ayos ka lang ba talaga? Opo, pasensya na po. Tanong ko lang po, magkano po nagagastos para makagawa ng isang botelya ng pabango? Katulad ng nasabi ko, bihira naman kaming magbenta. Pero sa mga pagkakataong nagbebenta kami, nasa 180 hanggang 200. 180 hanggang 200 piso? Mahal nga po ito. Ay, hindi, iha. 180 hanggang 200 dolyar ang bawat bote at Pasensya na po. Ako po. Aksidente po, nadulas lang. Napitiwan ko po yung bote. Miho, ayos ka lang ba? Anong nabasag mo? Yung Lagrima po. Isang bote lang po pero... Ayos lang yan. Walang halaga ang bote. Ang mahalaga, hindi ka nasugatan. Di ba? Nasugatan ka ba, Ilyas? Hindi po. Hindi po. Kuhanin ko po yung walis. Nasa cabinet po sa labas. Linisin ko na lang. Ako na lang po. Kukuha lang ako ng hangin. Medyo masyado na pong matapang ang amoy dito sa loob. Sige. Salamat po. Nandyan lang po yan sa cabinet sa pasilyo. Yung kulay itim na may salamin sa harap. Ayos ka lang, Miho. Itim na cabinet. Nasaan na ba yan? Ha? Ano yun? Saan nanggagaling to? Tao ba yun? Parang nandito sa kabilang kwarto. Pero, bakit kaya ang daming kandado? Ano yung amoy na yun? Ang lansa. Amoy bakal at... Ano po yun, Ma'am Isabel? Naku, Manang Tinin, nagulat naman po ako. Ang tinatanong ko po, ano yung ginagawa niyo rito? Si Elias po, may nabasag siyang bote kaya hinahanap ko lang po yung walis para matulungan siya linisin.
Dito po sa cabinet nakalagay ang mga panglinis. Pero Manang, ano pong meron sa likod ng pintuang yon? Parang may... Wala yun. Bodega lang po. Diyan po ay tinatago ng Don yung mga mas mahal na sangkap sa mga pabango kaya nakakandado. Ganun po ba? Akala ko po kasi may narinig ako. Malakas lang po siguro ang hangin. Tara na. Tulugan na natin si Elias. At pagkatapos ay may merienda po sa bahay. Parang hindi po hangin eh. Para talagang may narinig akong... Baka guni-guni mo lamang. O baka naman talagang naaapektuhan kayo ng mga pabango na ipinaamoy sa inyo. Teka. Paano niyo po nalaman yon? Wala naman po kayo. Nasa loob ng kwarto kanina. Inulaan ko lang. O siya, tara na po, tulungan na natin si Elias. Nang gabing yon, tulad ng naunang gabi na si Manang Tining ay muling pumasok sa silid ni Isabel. Tahimik niyang inihanda ang kama at sa unan, muli niyang pinataka ng lagrima. At gaya ng naunang gabi ay dumating ang mga bangungot. Pero nung gabing yon, mas buo ang mga naging alaala. Punyeta! Sinabi ko na sa'yo, Isabel! Dapat bantayan mo palagi ang kapatid mo! Dapat alam mo kung anong ginagawa niya! Bakit ka ba walang silbi? Tay, huwag! Wala po siyang kasalanan! Tingnan mo ang ginawa niya! Kaya ako siya ikinulong sa bodega. Kasalanan mo lahat to! Kaya hindi siya kakain ngayong gabi! Dahil sa katangahan mo! Tay, parang awa niyo na po. Palabasin niyo na po si Tina. Kailangan niyang kumain. Hindi pa siya nakakabawi ng lakas nung huli mo kami pinarusahan. Tay! Tama na! Tama na! Namumutla na po si Tina! Tay! Tina, dapat may ginawa ako. Patawarin mo ako, Tina. Patawarin mo ako. Kinabukasan, wasak si Isabel. Pulang-pula ang mga mata, halatang buong gabi siyang umiiyak. Pilit niyang sinabi sa sarili na wala yun, mga alaala lang na dala ng pabango ni Don Fausto. Maaga siyang nagising at naabutan si Elias na paalis kasama si Manang Tining papuntang palengke. Nakiusap siya kung pwede siyang sumama sa kadahilanang hindi pa rin nawawala sa isip niya ang sinabi ng tindera na si Claring. Buti naman at napadaan ka ulit, Miss Manunulap. Nandito ka ba ulit para kumuha ng mga litrato? Hindi po, Ate Claring. Nandito po ba si Kagawad Lina? Ay, wala. Bakit? May kailangan ka ba sa kanya? Siguro nasa barangay hall na siya ngayon. Karaniwan nandun siya tuwing ganitong oras at hindi si Kagawad ang kailangan ko makausap. Ikaw? Ako? Tungkol saan? Nung huli tayo nagkita, may binanggit ka kay Kagawad na baka makatulong ako. Sabi mo, may nawawala? Ay naku ma'am, pasensya na ha. Pero tama si Kagawad. Ayokong malagay sa alanganin, baka mapahamak pa ako. Hindi ka mapapahamak. Pero kailangan mong sabihin. Ano tong tungkol sa nawawala? Ang alam mo, hindi talaga lahat sa Azucarera Alcazar ay kasing ganda ng sinasabi ng mga tao. Matagal na yan, ilang dekada na. May mga kwartong laging nakakandado at may mga lugar na may pumapasok pero hindi na lumalabas. Oh, Ma'am Isabel, kilala mo na pala itong si Clary. Magandang umaga po, Manang Tining. Nagpatanong lang po si Ma'am Isabel kung may ensaymada pa ako. Yun lang naman po. Oo, totoo po yun.
Binigyan niya ako nung nakaraan ng ensaymada at ang sarap po talaga. Kaya naisip ko bumili ulit. Ganun ba? Yun lang ba talagang sadya mo sa bayan, Ma'am Isabel? Kung ensaymada lang, sana sinabi mo na lang kay Elias para hindi ka na lumabas pa ng bahay. Ayos lang po, Manang. Gusto ko rin kasi makalabas, makapag-ikot pa ng konti. Sige, pagkatapos mo, tapos na rin ako sa pamamalengke. Nasa sasakyan lang kami ni Elias. Hinihintay ka lang namin. Oh, ito na po, ma'am. O ano, ibabalot ko na? Ilan po ba? 4 lang po. Ayos na yon. Oh, ito na po. Itanong mo sa mga trabahante. Ang ilan sa kanila ay nakakaalam ng totoo. Pagbalik ni Isabel mula sa palengke, hindi siya dumiretso sa bahay. Sa halip dumaan muna siya sa paggawa ng mga sirang makina at hinanap si Cardo. Nagbabaka sakaling may alam ito sa binanggit ni Claring kanina. Ang sabi ng mga mekaniko ron, hindi pa siya dumarating. Kaya dumiretso siya sa kolonya. Pagdating niya ron, nakita niyang naglalaro si Totoy kasama ang ilang bata. Pagkakita sa kanya, ay agad na lumapit ang bata, tila sabik makipaglaro. Hello, Tutoy. Naku, sorry ha. Mamaya na lang tayo maglaro, ha? Nandito bang tatay mo? Hinahanap mo ba si Cardo? Wala pa siya simula kagabi. Naiwan nga yang si Totoy dyan sa kabilang pamilya. May narinig akong kinausap siya ni Manang Tinig. May pinapagawa raw sa paggawaan ng pabango. Ang narinig ko may nasirang makina yata. Sige po, maraming salamat. Pupunta muna ako doon. Sandali lamang. Sigurado ka bang gusto mong malaman? Matagal na ako rito. Dito na ako tumanda. Mula pa pagkabata, dito na ako nagtrabaho. Marami na akong nakita. Marami na rin kaya mong nagtangkang alamin kung saan napupunta mga taong bigla na lang nawawala. Payo ko lang, wag mo na siyang hanapin at mas makabubuti pa na iyong kaligtasan ang isipin. Hindi pinakinggan ni Isabel ang babala ng matanda. Diretso siyang nagtungo sa paggawaan ng pabango upang alamin kung totoo nga ang sinabi tungkol sa nasirang makina. Pagpasok niya, nadatnan niyang nag-iisa si Elias, abalang naghahanda ng panibagong batch. Pero sa halip na ang matamis na amoy ng mga pabango ay ang una niyang maamoy, ay ang masangsang na parabang bakal na nag-aagaw sa matapang na amoy ng bleach. Nandyan po pala kayo, ma'am. Teka lang po ah. Suotin ko lang tong bonnet ko. Mainit po kasi kaya ako tinanggal. Okay lang, Elias. Magtrabaho ka ng komportable. Di mo kailangang itago. Andito ako kasi hinahanap ko si Cardo. Nakita mo ba siya? Po? Ako lang po nandito buong umaga. Nasaan yung makinang nasira? Sabi sa akin, nandito raw si Cardo kagabi para ayusin yun. Wala po akong alam na sirang makina. Walang gamit na nasira dito maliban lang sa bote ng lagrima na nabasag kahapon. Wala na po bang ibang... Naku po. Ano yun? Elias? May alam ka, diba? Wala. Hindi ko po alam. Wala po akong sinasabi. Hindi ko po alam yung sinasabi nyo. Elias, nakikita ko may alam ka. Sabihin mo na lang, please. Isipin mo na lang si Totoy at... Ma'am Isabel, nandito lang po pala kayo. Hinahanap ka raw ni Don Fausto. Gusto niya nang ituloy ang panayam ninyo. Sumunod si Isabel ng tahimik at walang tanong. Pero bago pa sila tuluyang makalabas ng silid, napansin niya ang lumang tool belt ni Cardo. Ang parehong suot niyang nung huli
na sila'y nag-usap. Si Cardo. Nasaan po si Don Fausto? Andito lang siya kanina. Baka sandali lang siyang lumabas. Maupo ka na muna, ma'am. May kape at merienda na dyan sa mesa. Kumain ka na habang hinihintay mo siya. Ano bang nangyayari dito? Sabi ni Elias, walang nasirang makina at wala daw dun si Kato. Pero ang sabi sa kolonya, nandun daw siya kagabi. Bakit hindi pareho ang kwento nila? At si Manang Tining, bakit parang lagi siyang lumilitaw? At paano niyang nalaman na apektuhan ako ng pabango kung wala naman siya doon sa loob kahapon? Siya rin ang sinasabi nagpatawag kay Cardo. At teka nga, hindi ako kakain yan. Teka, ano yun? Sandali, parang ang bigat ng ulo ko. Hindi, hindi tama ito. Ihanda siya para sa pag-ani. Nawala ng malay si Isabel at sa muling pagmulat ng kanyang mga mata, para bang hindi na siya muling gumising ng buo. Nasaan ako? Kwarto ko? Nasa kwarto ako? Oh, grabe ang amoy ng sampagita. Wala kang silbi, Isabel! Ano bang nagagawa mo, ha? Bakit di kapatid mo hindi mo kayang bantayan ng tama? Tay? Hindi. Hindi pwede. Patay ka na. Matagal ka ng patay. Hindi ko kailangan maging buhay para marinig mo ang totoo. Wala kang kwenta. Isa kang inutil na anak. Hindi na ako bata. Hindi mo na ako kayang takutin. Kahit na matanda ka na, inutil ka pa rin. Ikaw ang may kasalanan kung bakit namatay ang kapatid mo. Hindi mo siya tinuruan. Hindi mo siya tinulungan. Ikaw ang dahilan kung bakit ko siya ikinulong sa bodega nung gabing yon. Hindi ko kasalanan. Kasalanan mo yon. Ikaw ang gumutom sa amin. Ikaw ang paulit-ulit na nagkulong sa amin sa bodega. Eh bakit wala kang ginawa? Bakit hindi ka nagsumbong? Ha? Bakit wala kang sinabi kahit kanino? Tinakot mo ako. Ginutom mo ako. Sabi mo, papatayin mo ako kapag nagsalita ako. Ang hina mo, walang kwenta! Isang kaawa-awang palamunin! Walang silbi simulat sa Paul! Kailangan ko makaalis. Nasaan ang pinto? Lock? Bakit nakalock to? Nakalock din to. Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong! Tulong! Puro na lang paghingi ng tulong! Walang makakarinig sa'yo, Isabel! Sa tingin mo ba may tutulong sa'yo, ha? Wala! Katulad na lang ng di mo pagtulong sa kapatid mo! Tulong! Buksan niyo to! Palabasin niyo ako dito! Ah! Tama na! Ayoko na! Tama na! Ate, bakit hindi mo ko tinulungan? Tina! Bunso! Bunso! Patawarin mo ako! Natakot ako! Bata lang din ako noon. Hindi ko alam ang gagawin ko. Dapat tinulungan mo ako ng gabing yun, ate! Dapat binigyan mo ako ng pagkain! Dapat pinakawalan mo ako sa bodega! Kailangan ko makalabas. Kailangan ko na makaalis dito. Kailangan ko makaalis. Kailangan ko makatakas. Makakahanap ako ng tulong. Makakatakas ako. Ganun na lang! Hindi ka na naman kikilos! Wala ka talagang kwenta!
Tama ka, Tay. Siguro ito na yung pagkakataon ko. Para sa wakas, may gawin akong tama. Wala kang mararating! Hindi ka magtatagumpay! Wala kang Kailangan ko may gawin. Kailangan kong tulungan si Cardo. Sandali lang. Alam kong binulsa ko yung... Ang rosaryo bigay ni na Kagawad Nina at Claring. Hindi ko alam kung ano to talaga. Pero sana kahit papaano, maging proteksyon na rin. Ngayon, oras na. Para hanapin ang nag-iisang taong alam kong may alam ng lahat. Si Elias. Tumakbo si Isabel palabas ng bahay, diretso sa pagawaan ng pabango. Pero sa pagpasok pa lang niya sa pinto, sinalubong agad siya ng amoy. Mas masangsang kaysa sa naamoy niya kaninang umaga. Ngayon niya lang naintindihan, ito ay amoy ng dugo. Dahan-dahan siyang yumuko, naglakad ng tahimik habang sinusundan ng boses na naririnig. Ang pinakamalakas, si Manang Tining. Kausap nito ang isa sa mga katulong at si Elias. Ano? Nakatakas? Paano? Hindi nyo ba kinandado ng maayos yung pintuan? Punyeta! O siya, kunin mo na lang yung isang boteng chloroform. Patulugin ulit bago pa makawala ng tuluyan. At ikaw, Elias, iiwan ko rito yung isa pang bote. Bantayan mo. Dito ka lang. Tapusin mo yung ginagawa mo. Manang, ayoko na po. Ayoko na ng dugo. Gawin mo na lang. Kailangan nating mahanap agad si Isabel bago malaman ng doon ang nangyari. Dito ka lang at tapusin mo yan. Kailangan kong malaman ang totoo. Kahit ano pa yan. Isabel? Anong... Sabihin mo sa akin ang... Diyos ko, anong... Hindi. Yan ba si... Yung matandang manggagawa? Panginoon ko, anong ginawa niyo sa kanya? Tulungan ako. Mga halimaw kayo! Buhay pa siya habang hinihiwa niyo! Mga hayop! Mga halimaw! Ibang paliwanag ko at... Ma'am Isabel, mag-ingat po kayo. Maghunos dili po kayo. May mga nakasinding apoy sa paligid. At maraming mga kemikal at gasolina rito. Pwedeng sumiklab. Mamamatay tayong lahat kapag may nabasag at masunog. Wala akong pakialam! Ipaliwanag mo sa akin, Elias. Bakit binuhay niyo yung matanda kung balak niyo rin lang siyang katayin? Kailangan. Iyon ang kailangan sa formula. Formula? Anong formula? Elias, sabihin mo kung anong formula at kung nasa si Cardo. Wala na siya. Ano? Ano ibig mo sabihin? Nasaan siya? Saan niyo dinala si Cardo? Mga hayop kayo! Wala na siya. Tapos na siyang anihin ang kanyang laman para sa... Anihin? Para saan? Saan niyo ginagamit ang mga... Oh, hindi. Hindi. Pwedeng totoo to. Ginagamit niyo sila sa... Oo. Sangka pa mga tao para sa mga pabango. Pero, hindi lang yun ang dahilan. Diyos ko po, nandito na siya. Magtago ka! Anong ibig mo sabihin? Magtago ka, Isabel! Ngayon din! Diyan sa aparador! Bilis! Pakiusap lang. Huwag kang magsalita. Huwag kang gagalaw. At kung kaya mo, magdasal ka. Sa siwang ng pinto ng kabinet, nakita ni Isabel ang isang nilalang. Isang tunay na halimaw. Matangkad, maitim ang balat na parang sunog. At nang tumambad ang mukha nito, parehong hayop at demonyo na matutulis sa mga ngipin at kuko. Para bang inuluwa siya mismo mula sa kailaliman ng impyerno. Gutom na ako.
Magandang gabi po. Nandito na po ang... Tumabi ka! Naproseso na ba si Cardo? Opo. Tinapos na po kaninang umaga. Natatanggal ko na po ang balat niya. Ilalagay na lang po sa drum ng langis ng mga bulaklak para masimulan na ang proseso. Mabuti. At pagka na-dispatcha na ang punyetang bisita, siya naman ang susunod. Naamoy mo ba ang kalungkutan sa kanya, Elias? Yung sakit na nararamdaman niya. Sobrang wasakyang si Isabel. Ramdam na ramdam ko ang bangis ng dalamhati niya. Kahit konting lagrima pa lamang ang ginamit sa kanya, kumapit agad. Lumabas agad ang mga bangungot niya. Siguradong perpekto siya para sa ating susunod na pabango. Pero hindi pa ito ang obra maestra ko, Elias. Alam mo kung sino? Yung batang si Totoy. Po? Si Totoy? Bihira ang ganon. Malinis. Walang bahid ng kahit anong dumi o sakit. Isang perpektong sangkap. Kung may proseso siya ng tama. Isang halimuyak na walang kapantay at siguradong masarap ding kainin ang kanyang mga lamang loob. Hindi. Diyos ko, si Totoy, inosente siya. Hindi na mauulit. Hindi tulad ni Tina. Tina, hindi na mauulit ang nangyari sa'yo. Isabel! Wag! Si Totoy ang isusunod mo? Demonyo! Halimaw! Tumigil ka! Nakatakas ka pala! Isa kang tanga kung sa tingin mong kakayanin mo ko! Bitiwan mo ako! Sino ka ba? Isa ka lang walang kwentang babae. Ni kapatid mo, hindi mo man lang naprotektahan. Oo, alam ko. Naririnig kitang umiiyak sa panaginip mo gabi-gabi. Ang tatay mo, di ba? Siya ang nanakit sa kapatid mo at wala kang ginawa. Manahimik ka! Wala kang magagawa. Papatayin kita. Kakainin kita. Kakatayin kita na parang baboy. At gagamitin ko ang balat mo, ang dugo mo, ang pawis mo para sa mga pabango ko. At susunod ko si Totoy! Huwag po doon, Fausto! Bata lamang siya at... Manahimik ka! Hindi! Hindi ako papayag! Sandali lang, yung rosaryo. Kung totoo ka, kung totoo ang lahat ng sinabi nila, protektahan mo ako ngayon. Papatayin kita! Ano to? Rosario? Elias, tulong! Tulungan mo ako! Hindi ko kaya! May pumipigil! Kontrolado niya kami! Hindi siya kaya pigilan ng rosaryo lang, Elias! Yung bote! Yung nasa tabi mo! Ammonia! Baka mapatulog siya! Hindi mo ko mapapatay! Hindi sapat! Hindi ito sapat! Ano pa? Ano pa ang pwede kong gamitin? Diyos ko! Gasol! Pwede mo siyang sunugin! Nasaan ang gasolina? Sa lamesa! Sa ilalim! Wag! Wag! Lahat ng gusto mo! Pera, kayamanan, kapangyarihan, ibibigay ko lahat! Magagawa mong kontrolin ang sino man!
Sana mapatawad mo na ako, Tina. Inaasahan niyang mamamatay na siya matapos niyang sindihan ng apoy at ang halimaw na si Don Fausto. Pero nagising si Isabel at pagmulat ng mga mata niya, mabigat ang katawan niya. Pero buhay siya. Sa tabi ng kama, tahimik na nakaupo si Elias. Wala na ang bonnet at kita na mga umbok sa kanyang noo. Magandang umaga. Buhay pa ako? Nawalan ka ng malay. Hinila kita palabas habang nasusunog ang paggawaan. Isabel, patay na siya. Wala na si Don Fausto. Manang Tini, Buti na lang at nailabas ka kagad ni Elias mula sa nasusunog na paggawaan. Dahil kung hindi, baka ikaw ay sumama na sa halimaw na yon. hindi ka rin halimaw? Matagal na kaming hawak ng Don. Henerasyon na kaming alipin ng pamilya nila. Hindi lang sa takot, kundi sa mahika. Sa mga pabangong kayang baguhin ang iniisip mo, pati na ang nararamdaman mo. Ano po ba talaga si Don Fausto? Ayon sa mga matatanda, isa siyang aswang. Ang pamilya ko at marami pang iba ay henerasyon ng nakatali sa angka ng mga Alcazar. Mga aswang na ang dugo'y hinaluan ng mahikat kasakiman. Hindi lang mga trabahador ang inalipin nila sa azucarera. Kahit dito sa bahay, mga alipin pa rin kami. Nagtrabaho, naglingkod, at paminsan-minsan, isa sa amin ang kinakain nila. At mas masahol pa ay ginawang sangkap sa mga malademonyo nilang pabango. Ginagamit nila bawat bahagi ng katawan naming mahihirap, bawat patak ng pawis, dugo at laman, para lang mapuno ang sarili nilang luho at kapritsyo. Pero ngayon, tapos na. Malaya na kami. Teka, si Totoy. Nasaan si Totoy? Ate? Ate, ayos ka lang po ba? Nasaktan ka po ba? Sobra pong pag-aalala ko. Tina! Diyos ko, Tina, ikaw pa yan? Ma'am Isabel, sino po si Tina? Hindi po siya yan. Si Toto yan. Ganun ba? Naku, pasensya na nagkamali ata ako. Halika nga, Totoy. Paakap si Ate Isabel. Huwag kang iiyak ha. Ayos ng lahat. Simula ngayon, ako nang bahala sa'yo. Para kahit man lang ikaw, aking maprotektahan. Ilang araw ang lumipas matapos nilang ayusin ang lahat. Matapos makabuo ng istoryang sapat na kapanipaniwala, tumigil na sa huling pagkakataon ng pagbuga ng usok mula sa simboryo. At unti-unti ang matamis na halimuyak na azukar ay napalitan ng lansa at bulok. Bumalik si Isabel sa Maynila dalang lahat, kumpleto mga larawan, tala ng mga pang-aabuso at ang buong-buong katotohanan. Handa siyang isiwalat ang lahat, ang kasamaan, ang halimaw, at ang totoong pinagbula ng mamahaling pabango ni Don Fausto. Pero pagdating niya sa opisina, nagulat siya sa sinabi ng kanyang editor. Ano po? Kat? Papatayin po ang kwento? Nako, darling. Masyado nang delikado. Habang wala ka, uminit lalo tong usapan ng reforma sa lupa. Diyos ko. Kung alam mo lang kung ilang phone calls ang nareceive ko galing sa mga powerful men na to, nakakatakot. We cannot run this. Mapapahamak tayo. Pero ma'am, paano naman po yung kwento? Paano po yung I don't care? Don't show me anything. Alam
alam mo naman how rich these men are. Isabel, tumawag ng mga bigating abogado nila sa lahat ng mga pahayagan. Pinagbabantaan kami. Nagkasundo kami mga publishers at editors na walang pwedeng ilabas na kahit ano tungkol sa mga asyenda, sa mga azugarera. Ma'am, kailangan pong mailabas ang... Aba Isabel, kung ikaw ay matapang at willing kang makibaka, ako at ang mga tao dito sa magazine, hindi pwedeng malagi sa alanganin dahil sa isang kwento mo. Kaya, kill the story. Do something else. Basta wag related sa kanila. Bury that. Opo, ma'am. Lagi na lang. Lagi na lang panalo ang mga may kapangyarihan. Ginagawa nilang gusto nila. At tayo mga normal na tao, wala tayong laban. Pero, kahit papano, nagawa ko pa rin ang tama. Kahit sa maliit kong paraan. Patuloy si Isabel bilang isang manunulat, nagsusulat ng katotohanan at lumalaban. Pagkalipas ng ilang taon, siya na ang naging legal guardian ng batang si Totoy at magkasama silang bumangon mula sa bangungot na iniwan ng Azucarera Alcazar. At nang dumating ang tamang panahon, ipinakita niya ang isang lumang larawan ni Cardo kasama si Totoy sa Azucar. Doon niya ay kinuwento ang buong katotohanan tungkol sa halimaw na nagkunwaring mabait, nagkunwaring mas maayos kaysa sa iba, pero sa huli ay mas masahol pa pala. Yan ang kwento ko. Kayo po ba? Nakakita na rin ba kayo ng kasamaan na nagkukubli sa kabutihan? Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham, Miss Ligaya. Gumagalang, Totoy.